Meron tayong Domino Switch para sa Aerox V1. Naglo-loose na ang push start button ng ating Aerox. Kaya, palitan na natin itong stock. So, kailangan natin tanggalin yung cover. Sa harap, tinanggal na rin natin dito yung visor. Pagtanggal ng visor, makikita na dito yung mga wirings at mga screw. Para mapalitan natin yung stock na switches. Kailangan muna tanggalin mga connections ng magkabilang switch. Tandahan nyo na lang yung alin yung tatanggalin, magkakulay naman yung mga socket, then banutin lang. Pagkalagay sa bagong switch, plug and play lang mga sockets, wala kami lalagay sa ibang switch. Push start na muna ang gumagana dito sa right switch, habang na muna ang light switch at engine off niya. Sa susunod na lang natin lagyan kapag may MDL na tayo. Isang socket na lang muna ang gagamitin natin. Papalitan din pala natin yung relay, kaya kailangan natin tanggalin yung cover niya sa harap. Ito nga pagtanggal ng cover, puro dumi at talagang hindi pa nabubuksan ang part na ito. Ito ang relay na papalitan natin. May kasama kasing hazard switch yung Domino. Hindi siya kaya ng stock flasher relay. Tanggalin lang ang screw para matanggal ang stock na switch. Banutin lang mga socket para mailipat sa bago. Color-coded naman mga socket kaya plug and play lang talaga siya. Pagluwag sa screw, matatanggal na yung stock switch. Tanggalin na rin natin yung mga sockets. Hirap magtanggal ng isang kamay. Hilig kasi mag-vlog-vlog. Yan, natanggal na natin. At lagay na natin itong bago. In-color-coded nga ang mga socket ng Domino at plug and play, kaya hindi siya mahirap i-install.
Yan ang itsura nila kapag nailagay na. Palitan natin yung relay kahit aftermarket lang yung pang-barako or basta kaya yung 4 na flasher na bulb. Aftermarket lang pala ang pinalit nating flasher relay, walang pumpetot lang. At yan na-install na natin. Pwede na natin ito misara at matesting na. Upon testing all goods na starter and mga flasher high and low ng headlight, may hazard na rin siya. Linisin na muna daw nila habang umuulan. Yun lang paalam. See you on next vlog.